Sophia! Kaiba di itakos. Ha? Sophie! Mo. Inalok ni Ranidaya. Sophia! Tatangis na ko no sa Ida. Kargan mo ulit yan. Samod na. Kargan mo ulit. Ay, Kaming kalat, tadi pa papalamig. naliligo, Bill. Ay. Naliligo pa lang yan. Hmm. Grabe, ginigiligo ka. Kargay mo ulit, Biel. Dali, tumigwala naman. Biel! Sabi! Kargahin. Sabi! Si Luis ba ganun na? Ah, nandiyan na si Sam. USI meron. Meron. Grade 9. Bakit nagsisay? Lalaki. Mahirapan din. Pero yun yung nagsisay din doon sa ano? So, higit pa na nagsisay sa diya? Pero rin sa amin. Expert namin. Ano ba ano? Kanduhin mo, Biel. Biel! Ayaw. Ayaw. Ayaw, really ka. Sumit! Grade 9. Ay, grade. Sophia! Grade 10 na to. Sophia, halika dito. Sophia! Halika nga dito. Sophia! Ayaw ka. Andiyan na si Sam. Wala ka. Ayaw! Napala dyan Ayaw yung naman dito naman. sa disot-sot kakak mo. Abo kay Ate Jermaine niya, oh. Kaya ko na, abo mag-gulagawan na. Mga nasasakitan, di Yes na, Biel. Abo! Ayaw sa akin. Karga na. Ayaw ka sa akin. Ay, kay Ate Jermaine. Labog na ako din. Yay! Ate. Ano? Hindi pa naliligo. Ano naman? Ano naman? May na. Abo na yan yung ulo. Ayaw ko. Di ba? Hoy! Di ba? Kupad na yung nagpapasun sa may tao kayo. Sophie! Ayan na. Ayan na. Ah! Lola. Hindi pala niligo. Yup, di pala liligo si Sophia. Naliligo pa lang ako. Ligo na, Sophia. Huwag mga kat. Muwan, mga 2:30. Init.